Magandang araw mga kakusina! Sa video na to, magluluto po tayo ng misua with pork siomai. Super sarap nito mga kakusina, kaya't umpisahan na po natin! Para umpisahan ang ating misua with pork siomai, hiwain po muna natin ang ating medium size na carrot para po sa ating gagawing siomai. Nilagyan ko lang po siya ng 3 butil na bawang para medyo mabango siya. Gumamit po ako ng food processor para medyo pino yung ating carrots at bawang na ilalagay sa ating siomai. Kung wala naman po kayong food processor, pwede po na hiwain nyo na lang po siya ng kutsilyo pero dapat pino. Meron po akong 100 pesos worth ng pork giniling. Nilagyan ko po siya ng half tablespoon ng asin at half tablespoon ng seasoning. Naglagay ng kaunting paminta at gumamit ng Kikkoman soy sauce. Nabibili po ito sa mga supermarket o kahit sa inyong mga palengke. Kung wala naman po kayong Kikkoman soy sauce, pwede rin po yung ordinary soy sauce na ginagamit po natin. Maglagay po tayo ng 2 pirasong itlog, 1 tablespoon na harina at yung ating hiniwa na carrots kanina. Haluin lang po natin itong maigi. Pagkatapos na mahalong maigi, pwede na natin itong ibalot sa ating Molo wrapper. So guys, malaking Molo wrapper yung binili ko ha, kasi ihahalo natin siya sa misua. So dapat medyo malalaki po yung ating siomai na gagawin. So pinalot ko lang po siya ng ganito. Gumamit po ako ng maliit na scooper, or kung wala naman po kayong scooper, pwedeng kutsara lang din. 1 tablespoon full yung sukat niya. Yan. And then ganyan, pisil-pisilin lang po natin para masiksik po yung ating pork. Pagkatapos maibalot po lahat sa ating Molo wrapper yung ating pork mixture, nilagyan ko po ng kaunting mantika, or pinahiran ko po ng mantika yung ating steamer basket para hindi po magdikit yung ating siomai mamaya kapag kinuha na po natin siya dito. Nakagawa po ako ng 20 pieces na pork siomai. At pagkatapos, nagpakulo na rin po ako ng tubig bago natin ilagay yung ating pork siomai. Steam po natin siya ng 20 to 25 minutes sa medium na apoy. Habang naghihintay po tayo ng ating pork siomai na maluto, naghiwa na po ako ng bawang, 3 butil lang po, para sa ating lulutuing misua mamaya. 1 pirasong sibuyas, 'yung ating spring onions. After 25 minutes, ayan, luto na po yung ating pork siomai. Sa tingin pa lang mga kakusina, super yummy niya, oh, di ba? At ready na rin po yung ating sangkap para sa ating pagluluto ng misua. Yung ating hiniwang bawang, sibuyas, spring onion or onion springs, Tapos maglalagay po tayo ng 2 pirasong beef cube para po pampalasa sa ating sabaw. At maglalagay din po tayo ng miswa, syempre yung ating main ingredient. So 4 na balot po ang ilalagay po natin. Nabili ko lang po yun ng 6 pesos ang isang balot. At maglalagay din po tayo ng itlog. Sa isang kaldero, naglagay po ako ng kaunting mantika. At mag-uumpisa na po tayong mag-isa. Ilagay ang sibuyas, bawang. At pagkatapos ay maglagay tayo ng 7 cups ng tubig. Para sa ating sabaw. Takpan at pakuluan. Kapag malapit na siyang kumulo, ilagay na po natin yung ating beef cube. Para makapagsimula na po tayong magtimpla ng ating sabaw. Haluin maigi hanggang sa matunaw ito. At pagkatapos ay ilagay na po natin yung ating pork siomai na na-steam na natin kanina. Haluin. Maglagay po tayo ng kaunting paminta. Isang kutsarang asin. Ang pagtitimpla po ay nakadepende na rin po sa inyong mga panlasa. Pwede po kayong magdagdag pa ng seasonings. At yung ating 1 pirasong itlog. Dagdag lapot din po to sa ating sabaw. Haluin lang po natin maigi hanggang sa kumalat yung ating nilagay na itlog sa sabaw. And then yung ating spring onion, lagay na po natin. So malapit na po itong maluto. At panghuli, ilagay na po natin yung ating miswa. Super dali lang pong maluto nitong miswa na ito. Kaya dapat po medyo mabilis yung ating paglalagay nito at ayan, siguro mga 1 minuto lang luto na to eh. Pagkalagay nyo, lalambot na agad yan. Super dali lang lutuin itong miswa. Pwede kayong gumamit ng tinidor para matsak nyo na hiwa-hiwala yung ating miswa. Kasi minsan nagbubuo po yan. Takpan at iwan lang natin ng mga ilang segundo at pagkatapos, ready to serve na ang ating miswa with pork siomai. So mga kusina, try nyo po ito ha. Alam ko pong at sigurado po ako na masarap ito. Kasi siomai pa lang, masarap na. Super siksik sa meat ang ating siomai. At masarap yung pagkakatimpla. Kaya ayan, sana matry nyo na rin po sa inyong bahay ang ating miswa with pork siomai. So, nilagyan ko lang po siya ng twist. Ginawa ko pong siomai ang meatball. Pwede naman po, diba? So, ayan. Maraming pong ulit salamat sa pagtambay sa aking channel. Hanggang sa muli po, mga kusina. God bless us all!